Good afternoon mga panyero. Andito naman tayo sa bukid. Ito, yung mga tanim ni Bayaw Engineer Ray. Nag-harvest po siya ng ampalaya. Ampalayang balang. Yan. Yeah, Bayaw. Yan, the best. Ito yung binibigay ng kalikasan sa atin dito sa probinsya. Libre lahat. Pinupulot lang. Marami pa kaming tanim na kwan dito. Ang utong namin dito ay huhugasan mo lang. Pwede nang sipsipin. Iba ang klase ng utong namin dito. Tagalog niyan, sitaw. Yung utong, Tagalog yon. Utong ng dalaga. Dami. Oh, gandang talbos. Ito na yung palay, malapit nang maanay, pang 5 days na lang. Yan mga panyero. Kaya ang mga Ilocano magalang talaga dahil dito sa upo. Upo, yan, upo. Yan, upo lahat yan, yan. May makapal na yan. Bebenta namin sa Balintawak sa susunod na biyahe namin. Yan. Isang sako na mamaya yan. Isang sakang talbos ng ampalaya. Ganyan ang buhay. Libre lahat. Oh, libre lahat. Yan. Nila wala ito. 50 pesos na to. Bye-bye. Mga panyero, subscribe kayo para mapanood nyo yung mga videos ko na napakarami. Okay.